Hoy, hermano! Bawa naman sukapi mo sa kusina tamalipot ito. At siya, nakakawat ako. Tagar mo mundo unong ka. Sige, kanday mga mundo. Nabudol ako subang kang amo ko. O yung tigpapili ako kung 3K o 5K. Anong pinili mo? Siyempre, pinili ko sa 5K. Wala ko na makitong kwarta. Pag-una ko nga ni kwarta, panran palan, abay panapay bandilan ako sa t-shirt. Yan sana, pag puro kwarta ang pag-iisip. Pandukpira ka na kaya.